Ano pre? Kumusta niyo pagbiling kandadura? Ay, lagyan pa ko makabili. Mayra. Adi, makapoy nga duro. Kami ni Boss RG. Di man ni mo pod. Ato, ayra, nagtitinuok. Magano man kita. Ini, yan na. Bibiling kita yan ang makakaupod ta pagbiling kandura. Tara. 2,000 years later. Subuljak! Pahinga ka! Ano ito yung problema? Alimang kamo. Takot ang problema. Kaya ano yung problema? Pag sumat ka mo, kamaturan. Ano yan ni Boss RG? Mintabag. Gunggong! Maliw ka yata eh. Takay, mo na yung bus, RJ. Ato, ayra, nagtitinuok. Naputang gilok kayo. Takay, amot yung karagyan ha. Mabulit ka mo akon. Sige, boss RJ ni mo ha. Sunod ka mga adlaw. Makuha ko nga, dura ako na ya ha. Nangangasak ng kakanin niyo, puro problema. Anay ha, pagutla ka mo kayo tuntaan ay. Huwag wala mo ba't kasama ko sa kay para, damon kita. A few inches later. Tutubol! Sige na daw! Makabatsi kita! Yung pedora! May bagong mission na naman tayo, boss. Tama ka lang, tutubol! Ano yan ang mission natin, boss? Pagkaya tutubol! Ah! 3:28 a.m. Dora. Nailob ka pa. Batus! Batus! What, batus? Busing! Ano busing? Malakad punta ako pag kuha kan bago lang. Kay kinangalaton mga makakaupod din kay andudo ha. Yung sugo ko pagpalitin pagkaon. Para may makakaon kita kay magutom na. Bantayan mo ko pa Dora ha. Oo, busing. Kay bangin makatakas. Oo. Waray na nga akong pagtitinilapan. Sana all. Sige lang. Ha? Ako ba itong busing? Oo. Itang makukan lae mo. Akon la iton. Oo, mo lang iton. Ayaw paglaway ha. Gago! Oo, gad, kiwag pa at laway. Paano masabi? Upaya la kay higog maungkot nga duro. Oo, sige lang busing. Ayaw pakialam ha. Oo, ako bahala iton. Bantay la. Oo. Bibilong ko lang bago lang. Oo, sige lang busing. Eternity later. Oh my God! Wow! Batus!
Uy, busing. nakaturog ka pagod. Sinsya na busing, kumarit sa rabot. Sunod ayaw na pagkaturogan, malakat ako ha kay Oo, sige lang. Di na mag-uutro busing. karagtak dura. Oo, sige lang. Maingat to ha iba. Sige lang busing, oo, di na mag-uutro. Adi na kupod na ikuan bago lang. Hmm. Bago lang. Amay na bago lang akong pinakamamahal na dura. Bisan pagsiplat, ayaw pagdugaya. Hindi rin ka pwede kumapot. Yes, Hindi rin magtutugon ha. 2,000 years later. May gugad na yan ang pinag-aaragawang kamera kahit panit pala. No. Okay na. Ayokol! Ayokol! Mata pa ko, Kol! Panga pala. Sura na. A few inches later. Ano, kumusta din eh? Okay man lang, boss. Huwag mo rin makabilingin ulit. Huwag magkatulman din dahon. Ano man, boss? Ayaw, kaya akong tuwa na dura. Okay man lang, Ba, okay man lang. hindi kinuwan takdura. Waray man. Kat magpakayaan na. Siguro yung kadimonyo ng aking kamay, gumalaw. Ay, akong line eh. Wala yun iba nga magpupulos. Ay, akong ini pinalangga. Ano, dura? Dura. Kamamot-amot takdura. A few moments later. Kulang man kita. Akin ang lahat ng daan mga tao. Ay naman, ikawan. Tutubol. Para kami sumabot kung kumain. Boss! Kita ko dura. Ay, banda. Dito, boss. Nakahit ka man. Makinanglaan namin tao ka na. Boss, nagsakitarap yan, boss. Nagbawas ako. Tutubol ako. Tara. Tara na. Tama, dito ka. Ikaw, ayan na, ibag mo na. Dito ka. Dito. Isto. Tapon niya na idura. Pagkita at pagkira ni. Boss Bojack, magbabalik. Isto na. Tama. Boss! Oh, ano? May ayam tapos may tubol. Tumugod na ira. Oh, ada na. Ada na. Nabilingan na kita. Nabilingan na kita. Bagus. Tapin mo pa diya kay para di na makuha nila. Ani, tanggali. Pisto dito na, pisto. Nagpalit ka nila. Bus. Hindi na sarap pa. Buto na. Kapira. Opat. Tangay, ano mo? Dura, ada pa. Siguro nga ada pa. Kaya ito nga ni Dura. Ato, bus. Idaran. Tira sa ngakuan. Kopod. Siguro ako na. Kay kamu, takma na yan ah. Ito, bus. Sarap sa ni sniper. Kaber. Pakap. Kaber.